all medicines are given for free. And even the professional fees. Bale, pag Mondays and Thursdays, nasa RHU1 ako. Then Tuesdays, nasa RHU2. And then Wednesdays and Fridays, nasa field. Nagpapasalamat po kasi hindi naman nila ako pinabayaan. Lalo madaling araw pa po yun. Kanina. Alas 2 pa lang ng madaling araw. Hangham nga mga uba-ubanan nga kuan. Hang ka marigatan nito ito gaw mo. So, Okay ka lang. Opo ko na